Yung kwek-kwek at saka lumpia. Dahil off ko, kakain kami ngayon ng kwek-kwek at lumpia. Hello mga guys, welcome po sa aking channel. Ngayon, day off ko, magme-merienda ako ng kwek-kwek at saka lumpia. Parang sa Pinas lang. Kumusta kayo dyan? Lalo na dun sa mga silent viewers ko sa aking YouTube channel na hindi mo lang mag-comment pero nandyan sila para laging manood sa mga videos ko. Mabuhay po kayong lahat at salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa aking mga videos. Pa-shoutout pala daw sa mga kulig ko sa trabaho. Kahit hindi sila nakakaintindi ng Tagalog or waray. Kasi ibang lahi sila. So, hindi nila maintindihan. Franklin from Cameroon. Dalias, kabayan natin, kapwa natin Pilipina. Tapos, Rakesh from India and Sandeep. Hello. Actually, may kasama ako. Karumate ko. Kaso, nahanda niya yung lulutuing ulam. Kaya, ako lang nandito. Kakain ako mag-isa. Mamaya-maya andyan na siya. Masarap to pag may suka. Kaso mukhang maanghang. Hindi naman ako nakain ng maanghang. Merienda, merienda. Try ko. Hindi naman. Asim. Masarap. Masarap. Okay. Digital Black Sago, we miss you. Sana nandito kayo. Miss kayo yung mga luto nyo. So, mga guys, supportahan ninyo yung kapwa ko YouTuber. Si Digital Black Sago. Ang galing po niya magluto. I-try nyo yung mga niluluto niya. Panoorin nyo sa YouTube. Masasarap. Masaya sana pag may kasalo ako kumain. Kaso wala. So nag-ready siya. Ito ingredient na dun sa lulutuin niya. Beef caldereta yata yung menu. Mamaya pakita ko sa inyo paano siya magluto. Ito ang kwek-kwek. Dito sa Dubai, 1 dirham 50 pesos yung kwek-kwek nila. Pero minahal na rin. Dati 1 dirham lang to. Yung ginawa na nilang 1 dirham 50 pesos. Magkano yun sa atin? Siguro. Ang 1 dirham is 13. Kulang-kulang na 20. Ang isang peraso nito. Sarap. Ay, sili. Akala ko maanghang yung suka. Hindi pala. Sarap kumain. Nakakamiss din yung mga Dito sa Dubai, lahat ng mga pagkain sa Pinas, nandito na lahat. Kaya, lahat mong makakain. Naliban lang dun sa mga fresh na buko. Lalo na sa summer, ang dami-dami niyan. Yun sa amin, sa likod bahay lang.
Aklat lang sa puno. Sarap. Kaya pinakilala ko sa inyo kung paano ko binili itong kwek-kwek. Kaya lang, sobrang init. Wala na akong oras ng mamadali. Pumili pa kami ng beef. Yung last week na off ko, nag-crave ako ng pandesal. Sana napanood niyo yung last video ko. Ang sarap din siya. Dito lang din sa baba namin na nagtitinda. Sarap. Wala pa yung kasama ko. Ang tagal. Ang tawagin ko. Sabi ka. Pinapalambot pa niya mga guys yung beef. Kaya sasalang niya, hinugasan niya, tsaka sinasalang niya. Kaya ako muna. Siya na lang mamaya pagkatapos ko. Naman. Actually ito guys Ayan o. Ayan o, yung kwek-kwek. Kwek-kwek at saka yung lumpia. Masarap din. Ay, mga Pinoy na mga chef na nag-ano nito luluto. The best. Parang lang din. Yung sa tabing kalsada, yung mga nagtitinda sa atin sa Pinas. Ganito lang din, nasa tabi lang din siya ng daanan, pero nasa loob siya ng ng store, ng shop. Yung double store and shop. Yung mga kasama ko may mga trabaho, kaya mamaya hindi na yan sila. Ako yung sila. Tapos binili akong mga guys, paanong manok. Pakita ko sa inyo. Ayan, hilaw paanong manok. Gagawin naming adobo mamaya. Parang lang, papapakin. Ilinisan ko pagkatapos kong magmerienda. Kasi mga 7 o'clock, 6:30 nandito na yung mga tropa peps. Na kami. Dinner na yun, wala nang merienda sila. Kami lang nagme-merienda, nandito kami sa bahay. So sila, pagdating nila, kaagad kakain ng kanin. Kasi yung isang kasama, pag naka-merienda na siya, matutulog na siya diretso na hanggang umaga. So hindi na siya makapag-dinner. Kaya yan pag off ko, yan ang ginagawa namin, maagang nagluluto ng dinner para diretso na sila kain, wala nang merienda.
Pero syempre hindi mawawala yung kape. Kasi mahilig sa kape. Ano sila, pati ako, mga adik sa kape. Sige mga guys, salamat sa pagsama nyo sa aking merienda time during my off. Kaya ito, enjoy na kaisa akong kwek at isang perasong lumpia. Huwag nyo pong kakalimutan mag-subscribe at mag-like and share my videos. Salamat po dun sa mga sumusuporta sa akin. Bye-bye! Usog. May tinga. Tadam! Ayan, hindi kita ang ulo ko. Oh. Ayan mga guys. Tapos na ang merienda. Ihanda na yung para sa hapunan. Ang aming hapunan is kalderetang baka. So ito, may carrots kami, tipid sa carrots. Saka patatas, babalatan ko na. Yung kasama ko, magme-merienda siya habang nagbabalot ako. Kasi tapos na ako mag-merienda. Ayan. Saan basurahan? Meron pala ako dito. Pillar. Where are here. Here. Sino yun? Siya pala. Sino? Si Bibi. Hoy, may number ka niya? Ano niya? Pero ito pala siya papagawa kaya. Ah, di wow. Ano pa sa business ha? Yun na mag-merienda. Kasi kinuha ng roommate naming Egyptian na babae yung number niya. Ayun, naalis na dito yung Egyptian. Temporary lang siya. Siguro naingayan sa kasi mag-isa lang siyang ibang lahi. Puro kami Pilipino. Pilipino pala. Pilipino pala. Naguluhan ako doon ha. Pilipino. Ayan, pati paghawak ng pila, hindi ako marunong. Digital box ako. Anong gagawin ko? Ako ang tagabalot ngayon. Alam ko nanonood siya. Siguro pinagtatawanan ako. Kasi alam niya, professional ako sa pagluluto. Professional sa pagluluto. Walang iya. Ayan. Ala, nagbatugtog. Sige mga guys, mamaya pakita ko naman kung paano magluto ng kaldereta. Ha? Videohan ko siya. Bye.